At sa ating good news naman po, libreng wifi sa public library. Malaking tulong po sa mga mag-aaral sa bayan ng Lingayen, Pangasinan. Para sa good news na yan, ikwento mo, Idol Ruru Hugotero. Malaking tulong para sa mga mag-aaral sa bayan ng Lingayen ang libreng Wi-Fi na ipunesto sa Municipal Public Library lalo na sa mga walang sapat na internet access sa kanilang mga tahanan. Ayon sa pamunuan ng aklatan, ginagamit ng mga estudyante ang naturang serbisyo para sa online research, paggawa ng mga proyekto at pag-access sa mga digital learning materials. Bukod sa mga mag-aaral, napapakinabangan din ito ng iba pang mga miyembro ng komunidad na nangangailangan ng internet para sa paghahanap ng impormasyon at iba't ibang online na gawain. Sa pamamagitan ng serbisyong ito, nagiging mas abot kamay ang kaalaman at teknolohiya at mas napapalakas ang kakayahan ng mga kabataan na makasabay sa mga pangangailangan ng modernong edukasyon. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.